Ang nawalang bola ng kuting. Ang araw ay sumisikat sa ibabaw ng parang. Ang kuting ay masayang naglalaro ng pulang bola. Sinipa niya ito at pinapanood itong gamulong. Tumalbog ang bola patungo sa matataas na palumpong. Biglang nawala ang pulang bola sa loob. Mabilis na tumakbo si Kuting papunta sa mga palumpong. Tumingin siya sa paligid ngunit hindi niya makita ang bola. Ang kanyang mga balbas ay kumikibot sa pag-aalala at takot. Malakas nang iyaw si Kuting, tinatawag ang kanyang mga kaibigan. Umaasa siyang may darating para tumulong. Narinig ni Poppy ang malambot na boses ng Kuting na umuungol. Nagmamadali siyang lumapit, kinakawag ang kanyang buntot. Anong nangyari? Nag-aalalang tanong ni Poppy. At ko, ang aking pulang bola ay gamulong sa loob ng mga palumpong, at ko. Tumango si Poppy at maingat na sumisinghot sa lupa. Poppy sniffs kaliwa at pagkatapos ay sniffs kanan. Matangos, matangos, at mabilis ang kanyang ilong. At ko, naamoy ko ang isang bagay na bilog at goma, at ko, sabi niya. Nakaramdam ng pag-asa si Kuting at ngumiti kay Poppy. Ngunit ang mga palumpong ay masyadong makapal. Naririnig ng ibon ang mga boses at kumakaway ito pababa. Marahan siyang damapo sa malapit na sanga. At ko, bakit parang nag-aalala kayong dalawa, at ko? Ipinaliwanag ni Kuting ang tungkol sa kanyang nawawalang pulang bola. Ibinuka ang kanyang mga pakpak, handang tumulong. Ang ibon ay lumilipad ng mataas sa itaas ng matataas na palumpong. Ang matatalas niyang mata ay sinisilip ang bawat dahon at sanga. At ko, may nakikita akong makintab at pula sa loob, at ko. Siya ay tuwang-tuwa at tumuturo gamit ang kanyang pakpak. Parehong tuwang-tuwa sina Kuting at Poppy. Sinubukan ni Kuting na gumapang sa loob ng bush. Ang mga sanga ay nagkakamot at nakaharang sa kanyang daraanan. Tinutulak ng tuta ang kanyang malalakas na paa sa harapan. Pero deep inside pa rin ang bola. Bamantong hininga sila, hindi sigurado kung ano ang gagawin. Bumaba ang ibon palapit sa palumpong. Hinihila niya ang maliliit na sanga gamit ang kanyang tuka. Ang tuta ay hinuhukay ang lupa malapit sa bola. Inabot ng Kuting ang kanyang paa sa pamamagitan ng isang siwang. Lahat sila ay nagtatrabaho ng husto, magkatabi. Sa wakas, gamulong ang pulang bola. Tumalon si Kuting at niyakap ang bilog na bola. At ko, salamat, mahal kong mga kaibigan, at ko, sabi niya. Ang tuta ay tumahol ng may pagmamalaki at malakas na huni ng ibon. Sabay silang nagtawanan sa parang. Nagpapahinga ang tatlong magkakaibigan sa ilalim ng puno. Inilagay ni Kuting ang kanyang pulang bola sa tabi niya.
Mainit niyang tinitingnan ang Poppy at Bird. May natutunan akong mahalagang bagay ngayon, sabi ni Kitten. Mas mabilis na malulutas ng magkakaibigan ang mga problema.